involve the family. No, kasi kadalasan sa ating mga nag-abroad, we parang put it all upon our own shoulders eh. Yung success or failure ng pag-abroad, akala natin nasa ating mga balikat lang, no? Pero sa tagal natin ginagawa itong advocacy na to, nare-realize natin all our family members should play a very important role. No? Linaw sa kanila na ito yung amount, ito yung halaga na kailangan nating maipon na pamilya, at pag meron na tayo nito, uuwi na tayo. Kaya lang tumatagal, wala yun eh. Wala yung objective na, teka, 2, 3, 4, 5 million, uwi na ako. So, kung wala tayong nakadeclare na mga ganong plano, diba? Medyo mahirap. Sa halagang 500, sa halagang 1,000, pwede ka magsimula. Madami mga uuwi ngayon, and yung statistics na lahat ng kinita nila for that year, nauubos pag uwi nila sa Pilipinas. Hi, good afternoon. See you, Icon, Davao, November 30, SMX Lana. Details are in the description and the link below. So, see you there and learn from his insights. Sobrang galing niya, guys. Hey guys, this is our final video with financial advocate and Icon 2019 speaker, Cary Casipit. Here's what's interesting. I mentioned this on the first video that Cary was a former OFW. He worked in Hong Kong for several years also, but now he's back also in the Philippines. Now, in this video, I want him to give his tips also on kung nasan ka man, kung nagtatrabaho ka sa Middle East or sa Singapore or sa Europe, tapos you have this desire to go home, what are the tips that he can give you so that ma-fast track yung pag-uwi mo din sa Pilipinas, so that also, if you want to be with your family, magagawa mo siya. And he's gonna share things that also, napagdaanan niya kasi iba yung ako nagbibigay kasi never naman ako naging OFW, pero iba yung from someone who has been there down in the trenches and naramdaman kung ano yung, I guess, the emotional strain also of being far from their family. So, are you ready? Okay, let's go! Hi everyone. For the question, yung for our OFW kababayan, siguro para sa akin ang pinaka-importante, aside from yung natututunan nyo na sa mga sessions natin about how to save, how to invest, how to set aside money, for me, for an OFW, the very important aspect would be involve the family. No, kasi kadalasan sa ating mga nag-abroad, we parang put it all upon our own shoulders eh. Yung success or failure ng pag-abroad, akala natin nasa ating mga balikat lang, no? Pero sa tagal natin ginagawa itong advocacy na to, nare-realize natin all our family members should play a very important role, no? Kung hindi man nila ikinukusa yun, siguro maganda rin pag-usapan as a family. Kasi, again, like yung sinasabi, excited tayo dun sa pag-alis, sa pagkuha ng kontrata. Lahat ng tao excited yung pag-alis natin, pero walang nag-uusap kung paano tayo babalik. So, yun yung pinaka nagiging challenge natin eh. Kaya madalas marami tayong mga kababayan, sa isipan nila, sasabihin nila, I will just stay there for 1, 2, 3 contracts, 1 year, 2 years, 3 years. Pero for all you know, they will be there for more than 5, 10, 15, 20. Sa mga sessions namin, may mga na-encounter ako over 30 years. Whoa! Diba na nag-a-abroad? Mapa-sea-based ka man or land-based ka man, makikita natin eh na hindi ang susi, hindi doon sa laki ng kontrata, sa laki ng kinikita natin o nire-remit. Ang susi ay yung contentment ng pamilya natin para pauwi tayo rito. Kasi sila ang magiging gabay natin para makauwi. No? So, ang daming tips on how to set aside money, saan mag-i-invest in all these things. Pero lahat ng ito, the way you do your research, pinag-aaralan nyo, i-involve yung family member kasi, as I've said, critical sila to our success. In your experience in meeting a lot of our kababayans, ano yung nakita mong differences ng mga taong tumatagal ng 20 years, 30 years tapos walang ipon versus the ones that less than 10 years nakaka-uwi na? Ano yung naging parang best practices ng mga taong nakaka-uwi agad? What do they normally do? Two things na napansin ko. Yung una, yung sinasabi ko, dun sa mga nakaka-uwi agad, involved talaga yung family. Diba? So, ibig sabihin, namomonitor nila. Pangalawa din,
meron silang goal. Malinaw sa kanila na ito yung amount, ito yung halaga na kailangan nating maipon na pamilya, at pag meron na tayo nito, uuwi na tayo. Kaya lang tumatagal, wala yun eh. Wala yung objective na, teka, 2, 3, 4, 5 million, uwi na ako. So, kung wala tayong nakadeclare na mga ganong plan, diba? Medyo mahirap. So, ang objective, marami sa ating mga kababayan, basta magtrabaho ako, saka ako na po problemahin kung paano ako uuwi. Yung iba nga, napapauwi lang, marami tayong mga kababayan, pag tinanong mo hanggang kailan ka, hanggat kaya. Diba? Tayo mga Pinoy, medyo ang hirap tayong i-measure yung success natin, yung kalagayan natin. Medyo, yung pagyaman, yung pangarap mo, guminhawa. Pangarap mo yumaman, pero wala tayong eksaktong halaga or amount or value na hinahanap. So ako, para sa akin, importante eh. May 5 million ako, uwi na ako. Para saan yung 5 million? Magpatayo ng bahay, may negosyo, di ba? Or what have you. Pero importante, as a family, na-achieve nila yon. Kaya lang naman tumatagal kasi may mga experience din ako na doon sa mga matatagal naman na nag-a-abroad, disconnected yung family pagdating sa finance. Ibig sabihin, yung mga nag-a-abroad, padala lang ng padala. At yun namang mga nandito sa Pilipinas na nakaka-receive ng mga remittances na yan, sila naman, gastos din lang ng gastos. So, it's a cycle. So, hindi siya talaga magkakaroon ng objective na makakauwi siya. Kasi, eksakto lang lahat eh. Diba? So, yun yung nagiging challenges na nakikita natin. Doon sa difference ng mga medyo bago pa, pero malinaw yung plano financially. At yung mga tumagal na they took their time na enjoy ko muna ito, pag-abroad and all, again, nandun yung challenge. In your experience, what do you think is in terms of best practice? Padala ka agad nila yung pera, pero specific instructions na dapat ito yung ilagay sa bangko, i-book to, or since alam nila baka magastos ng mga kamag-anak nila dito, itago muna nila sa bank account nila kung saan man sila nagtatrabaho, and then, pag ready na sila umuwi, dalhin na nila lahat sabay-sabay, or pag meron lang, kunyari, bibili na ng bahay, that's when they take the money out also. Kasi yun napapansin ko, laging padala ka agad lahat sa Philippines, pero yung nagiging problem naman nun, what if kung kanino siya pinapadala, they're not very, very good. What do you suggest in terms of that? Ito wala naman tamang o maling sagot din dito kasi it will now be dependent on the family. Ano yung dynamics ng pamilya? May mga pamilya ako na-encounter, magaling ang nanay maghawak ng pera, so maayos. Meron naman din ang magaling maghawak, yung tatay. At minsan nakakagulat pero totoo, meron namang ang magaling humawak, yung anak. May na-encounter na ako, panganay na anak naman yung nagmamanage ng finances. So, anong sinasabi natin dito? Kailangan medyo may reality check yung pamilya. Hindi porkit ako ang tatay, o ikaw ang nanay, ikaw ang nag-a-abroad, ikaw may control ng pera. Ang importante, malinaw sa pamilya, ano ba yung objective, ano sa tayo papunta, at sino yung may kakayanan sa pamilya para magtulong-tulong sila. Again, if yung skill na yon ay wala sa family members, they can now also seek help from other third party. Diba? So, meron kang bangko, meron kang mga advisors, diba? May mga RFPs ka na pwedeng tumulong at mag-assist, no? Para matulungan kayong masimulan. Okay. So, yun yung nakikita natin ng mga... Meron ka bang parang entry-level suggestion on at least para masimulan ko tong pag-iipon na to, ano yung pwede nilang lagyan or at least paglaanan ng pera, time deposit ba to, or should they get kagad mga mutual funds or money market na para at least ma-force sila mag-invest na hindi ganun kalaki yung exposure kagad nila. Parang yung, kumbaga sa shower, pag mainit, gusto mo ng malamig, gusto mo testingin yung tubig. What's something na parang hindi masyado complicated pero at least pwede nilang subukan kagad? But sa ating mga nag-abroad, number one siguro yung and I'm sure marami sa atin, even if actively nag-abroad ka, yung utang nandun pa rin eh. So that's part of the equation lagi. So make it a point, be conscious about it, na you pay it off. Pangalawa, yung emergency fund natin. No? Kasi madalas maraming na-encounter na emergency sa bahay habang wala tayo. Pero pagka naka-set up nyo yung emergency fund ninyo, hindi kayo magpapanik para i-cover yun. Kasi aminin naman natin na sa hindi, marami sa atin nakakatanggap ng tawag na, uy, nagkasakit si ganito, na ospital to, nasira yung ganito. And
sa atin din, habang tayo nag-abroad, problema din natin saan tayo hahanap ng pondo para maipadala. But if you have that emergency fund, doon na lang natin paglalaanan yung mga emergencies na yun. So malaking kaginawahan yon mga kababayan. And then third, kung may kakayanan na talagang mag-invest, pwede naman sila sumubok. Ako, para sa akin, yung mutual fund, nag-work sa akin yan. Bakit? Sa halagang 500, sa halagang 1,000, pwede ka magsimula. Diba? So, kung kaya mo ang gumastos dito lang sa Pilipinas, diba? Kaya mong gumastos araw-araw ng simpleng mga bagay. Pagka ito tiningnan mo, pinag-ipon-ipon mo, kaya mo na mag-open ng account eh. Diba? So, even though simple, kumbaga parang investment vehicles, pwede nating subukan. Importante rin, may savings account ka kasi nandun yung day-to-day. Pagdating naman sa budgeting, yung iba, may mga kakilala ako na gusto nila, sila pa rin, maski na nasa abroad, sila yung nagbabayad ng utilities. Through yung mga online facilities natin, meron ka ng kakayanan para hindi ka na-detach dun sa dynamics ng family. So parang nandun ka pa rin. Diba? Okay. Even yung pagbibigay ng baon sa mga anak, pwede mo na rin siya gawing online. So, you have to be active about, hindi pwedeng, binigay ko sa inyo, bahala na kayo. Kasi pagka ganun yung dynamics, hindi mo rin sila pwedeng sisihin later on, kasi ibinigay mo lang eh. At alam mo naman kung wala silang kakayanan nun, importante din na we get those skills doon sa mga family members natin. Okay. Just to end, do you have any, for OFWs, I know there's a lot of books written about this, pero anong suggestion mo na number of months na emergency fund na pwede nilang gawin? Tsaka, saan dapat nakalagay emergency fund? Nasa kanila, tapos transfer na lang nila pag may emergency, o lipat na kagad nila sa Pilipinas na dun pwedeng hugutan ng pamilya nila pag may emergency? Again, depende sa dynamics ng family, no? But kung aligned naman si mami at saka si daddy, di ba? Pwedeng kung sino man yung nandito sa Pilipinas, pwede namang nandun na sa savings account yung emergency fund na yun. Ang importante lang kasi rito, kumbaga pa parang meron silang mahuhugot in case of emergencies, no. Ano yung isang question? Number of months? Number of months, ideally, ang nakikita natin, rule of thumb, 3-6 months, no. Bakit daw 3-6 months na emergency fund? Ito po ay yung kumbaga parang household expense natin. So for example, sinabi natin sa isang buwan, yung bahay, yung operation o takbo ng bahay ay gagana sa halagang 10,000. So, ang sinasabi natin dito, maglagay ka ng emergency fund na good for 3 to 6 months. So, sa example natin, 60,000. Pwede bang lumagpas ng 6 months? Hindi ko na rin naman sinasuggest longer than that. Kasi nga, 3 to 6 months ang sinasabi kasi dito, yung mga tipo ng emergency na darating sa atin will be enough to cover within 3 to 6 months. May nagkasakit, na ospital, na wala ng trabaho. Statistically speaking, mako-cover siya within 6 months. Hindi mo kailangan mangutang, hindi mo kailangan na, kumbaga parang magsanla. Meron ka at mabubuhay yung household mo ng normal in 6 months, 3 to 6 months. No? And then the rest, kung may excess kayo, and then that's the time na mag-save ka na, mag-invest ka na. Galing. So, final words from one OFW to another, anything that you can inspire them also, especially ngayon. The reason why we're making this video before Christmas is because madami mga uuwi ngayon, and yung statistics na lahat ng kinita nila for that year, nauubos pag uwi nila sa Pilipinas. Sa akin lang, mga kababayan, siguro make your sacrifices count, no? Kasi kumbaga hindi habang buhay malakas tayo, hindi habang buhay maganda yung estado natin sa pinagtatrabahuhan natin. So always kumbaga parang prepare for the rainy days, no? And then make yung sacrifices natin count by thinking about our expenses, our goals, no? And then follow through natin. Napakadaming programa or napakadaming paraan para ma-meet yung mga objectives na yan. So, marami ring willing tumulong sa ating mga kababayan. No? So, don't hesitate to just reach out to us at marami tayong pwede magtulong-tulong. Alright, so if you want to learn more about this, Cary will be there, his team will be there as well. If you want to know more, ano yung mga tips na gusto nila to reach out to help you guys as well. Kasi yun naman the goal of all of these videos is you get educated, you get the right information so that habang you are at the prime of your years, you get to know what to do with your money, and hindi tayo, alam mo yun, pagdating mo na 50, 16, magugulat ka na lang na
wala akong naipon ng laki ng kinita ko abroad, tapos wala na akong trabaho. And ano nangyari? Ano nangyari sa pera? And yun, I hope that this video helps you. Trade well, trade strong, trade smart. See you all again soon. Cary Casipit, Icon 2019. Bye everyone.